Good morning, guys! Dito kami sa guys, Macas drive-thru. Bili kami ng coffee. Punta kami kina Manay. Pero mag-meet muna kami ni Love sa meeting place. And then drive kami papunta kay na Manay. Aga namin nagising ni Dan. Sobra. I think nagising si Dan mga 4:20. Was that 4:20, babe? And then, inopen niya yung phone niya. So, ang liwanag. Sabi ko, ano ba yan? Tapos, hindi na kami nakatulog. Siguro naka-nap ako ng mga 10 minutes lang. Or, I don't even remember. That's our morning. Maya-maya, magkikita natin si Love. Magmi-meet kami doon at 6:30 and it's now, 6:19 na. Kakainis talaga to siya, oh. Wala pa rin siya. Hindi pa rin siya nawawala. Kapag furnace mo, nawawala yung pula. Thank you. Thank you. Awesome. Thank you. Latte. Good. See if you want anything. Oh, okay. It's the Monopoly? Yeah. Okay. Nope. Got a chance card. Paul Moore. That's Paul Moore. That's what you got? Bill here, guys. Ganito siya, oh. Bill here. Oh, nothing at all. No, pull it off. It says chance card. Download the app. Well, maybe keep that. Download the app and see what happens. Did yours say download the app? Nope. Okay. Dito na kami sa meeting place namin, guys. Nihintay lang namin si Love at saka si Mark and the whole family. It's now 6:26. Sabi, download the app daw to see your price. Ano siya? Wala siyang price. Babe, medyo mainit. Did we turn the heater on? Yep. Parang, yung kilikili ko ba? Babe, yung aking kilikili. Mainit. Papunta na kami, guys. Sina Love nakasunod na sa amin. We've been driving for 15 minutes? Yes. And the weather looks really good. So, malapit na kami sa first stop namin. Ang sobrang ihi na ako. Nag-live ako kanina. Na-witness nyo ng iba yung moments ko. Sobrang ihi na talaga ako, guys. We have 7 minutes left and makakaihi na tayo. So, yes. So, tapos yung road pa dito, pag ganun-ganun, so hindi siya nakakatulong sa aking ihi. May Caltex, guys. Dito tayo, ihi tayo, makikiihi po kami. Do they have toilet? They should have toilet. Are you allowed to do this? Watch out. Oh, that's pretty tight, but... Oh, toilets! Yes. Okay. We're back on the road, guys. Umihi ako. Pagdating namin doon, umihi ako, diba? Tapos just before we left, umihi agad ulit ako. Just to make sure. Did anything come out? Yeah. No, meron pa rin, babe. Ihi, konti. Nung pag-ihi ko, pangalawa, meron, babe. Punta kami Kingston. Doon namin i-meet sila at saka si Tony kasi nandun sila eh. Sobrang ganda ng feeling, nakaihi na. Guys, pakita ko sa inyo yung mga dala naming snacks. Snack haul! We have Red Bull, dalawa nito. And then our go-to road trip snack, pistachios. Yan, Pringles. Hindi ko pa ito na-try. Sour cream and onion. Try natin mamaya kung masarap. What did he say? Are they ready to go? Okie dokie. See you at the Shell servo on right side entering Kingston. Thumbs up. Thumbs up. What do you want to say? No worries. Your reply to Tony Lyra says, no worries. Ready to send it? Sent. I'll send your message. Thank you. And then meron kaming Ferrero, guys. He got me this yesterday. Bigla na lang meron Tell him Ferrero why. siya. Ha? Oh! Nakahanap ako ng $10. Hinatid niya ako sa work kagabi. Pagkababa ko, nakahanap ako ng $10. Hindi nakahanap. Nakita ko yung $10 sa daanan. Very flashy yung $10, guys. Bagong-bago. Kinuha ko siya. Inopen ko yung card. Nilagay ko yung $10 dito sa upuan. Kasi walang katao-tao eh. Was that stealing? What's that?
the $10. I picked the $10 from the road. It's on the floor. It was on the road. yeah, It was on the yeah, road. it How was can on it be the road. stealing? And no one's there. It was It's called finding. finding. It was really early in the morning, guys. As in, kasi yung shift ko maaga, 7:30, and then we got there siguro mga 7:15, 7:20. Hindi pagkababa ko ng car, may $10. And then pag sundo niya sa akin, nung hapon na yun, pag open ko ng car, yung $10 ko sa car seat, chocolate na. Sabi ko, bakit mo ko bilhin ng chocolate? Sabi niya, yung $10 mo kanina. And meron tayong Yakult. Ito yung, hindi siya Yakult, probiotic drink na Coles yung brand. So, Are they good? yeah, it's not as good as the Yakult, but Okay. it will do me. We have Fiji water, and then another Red Bull here. Yun lang yung snack natin. That is good. Yeah. What is it? Oh, lovely. Buang talaga si Tony. Why do you have this? Kasi di ba nag-live ako, ihing-ihi ako. Buang talaga to si Tony. Hala, uy, basa. Gagamit niya. Hello. Talaga. Si Aliyah daw. Thank you. Nagulat Uy, kambal picturean mo. Oh, sa'yo yan. Hello guys. Yan, dapat mag-live lang si Riz lagi para may tayo. Guys, punta kami doon. Merong ang paglabas niya. merong lobster. Yeah, it was. Lovely wants to take a picture. Hala, did you bring my phone? Akong phone die. Welcome to the Big Lobster. Yeah. Wow, lucky guys. Huge. Ano? Ang hilig ng mga Australia gumawa ng mga ganito, no? Dito ang laki. Parang namang hindi nakikita ng maayos. Sige. Loy, ang sarap nito, do. Sarap nito kainin. Oh, yung dyan sa ilalim. Oh. Lucky guys. Tagalog time with Danny Boy! Yay! Oh, God. How, if you say a word, how the hell will I know what it means? Just guess. It could be anything. It could be anything, babe. Alright, we'll see. I don't think this is going to work out. You could say tree. Like, Puno. pineapple. Ready? Mahal na mahal kita, babe. I love you so much. Do you know that? Nah, but was it alright? Yeah. Are you serious? You didn't know I it? didn't know that. Wait. I didn't. Okay. What can I you didn't. say? Okay. I didn't. Papunta tayo kina Manay. We're on the way to see my nanny. Well, si Manay. Am I right? Yes, you're right. Okay, sige. Ito ha. Sige ha. Ito ha. Ang ganda ng mga Ay, wait. Ang ganda ng mga tanawin dito, babe. It's a nice day outside. No, but close. Okay. Close. The weather's really good. No, What is it? the view is really good. Okay. Yeah, That was but close. yeah, really close. Good job. Sino ang masungit sa ating dalawa? It's a question. When will we have babies? No. It has nothing to do with babies. Okay. Sino ang masungit sa ating dalawa? I've got no idea. Mabaho ka. Mabaho. Ikaw, mabaho. Your butt hurts. No? Lupot yun. No. Mabaho ka. You're tired. No, nothing to do with that. Kapoy. No, what? Kapoy. Kapoy, that's Bisaya. Kapoy. Kapoy. This is you after you run. Mabaho. I'm sexy. No. Sexy. No. Sweaty.
No? Skinny. No! You wish. sorry. Surrender. Mabaho. Smelly. Smelly. Yep. Okay. Anong paborito mong ulam? You gotta give me a clue what it's about. It's about food. I can't wait to eat all the yummy food. Nope. I'm hungry. It's a question. I wonder what food we're having. Nope. Paborito. What's You- paborito? Burrito. How do you make a burrito? Paborito. Burrito. You do not know what paborito is? what's that? Favorite. What's your favorite food? What's your favorite food? That's not Yeah. what's your favorite. Marami ka bang pera? I took all your money. Now take the house. Do you know what that means? You got it. Not really, but you're close. Marami ka bang pera? It's a question from me to you. When are you getting a car? No. Hello, cows. Malapit na kami, guys. 25 minutes. Hello! Manay! Ha? Say hi! Oh my God! Banana ulala. Baba! Holly! What's my name? Dito sila guys. Wow, ang daming food. Kagagahan! Nakakalakad ka na! Food hall! Ah, food hall, wag ka. May pa food hall tayo. Pak! Lobster! Kaldereta? Ay, hindi. Afritada pala. Afritada. Kare-kare, di ba? Kare-kare to? Ito, kay Love to. Ano to, Day? Puto. Sapin-sapin with a twist. With a twist. Like, char! Sinabi mo sa akin, laing? Di pa ako nakakain ito. Bicol Express. Laing. Ay, bongga! Di pa ako nakakain yan. In your entire life, Day? In my entire life. Oh my gosh. Why? Tinood na. Tinood nga, di pa ako nakakain ng Bicol Express. Banana bread. Ano to, Manay? Char, ang dami naman, Manay. Ang haba ng Ano akala mo sa amin? Wala pa kasi sikat. Rice, yes, why? That's not yours. Han! It's not Mom's. It's Lyra's. Tita Lyra. Hey, boys, can I take a photo? Ang cute niya, guys. Ginagano niya ako. Rice. Rice. What's my name? Where are you going? Okay. Not yet. Blinag ko. Wait, one more. Sabi ni Manay, oy boys, picturean ko kayo. Insert nail dito. Okay, dahan. Ay, bongga. Nakapag ano ka dyan nakapag side view ka dyan Overpangit mo. Pagtingin niyo, wala na yung mga lalaki na may Okay lang, nauna ka naman sa kainan. Mag-iiyak ako, dapat kasama sila. dapat na. Guys, yung mga boys umalis, si Mark na iwan. Sasama pala siya na iwan. Pumunod, di mo piliwan ng ganyan. Gusto mo text natin? Gusto mo pabili ka ng beer? Hindi yun. Hindi? Guys, kain tayo. Ito yung nasa ano ko. Kare-kare. Gusto mo lang. Bicol Express, laing. Kain. Kinamay ako. Kami ni Rez. Share kayo ni Lai. Kasi malayo ka sa akin. Share kayo, Lai. Kasi kami ni Rez ka na. Ginamot ko. Gusto mo ulam? Eh sila. Ano baka tail siya, tail? Tail ka. Okay. Yung kare-kare konpan. Marap! Sarap naman, nagkakamay. Dapat may kamay. Asan yung ano? Nakita mo yung MCG namin, right? Ma'am? May sarili Oh, kami over there? MCG. Okay, baby. Yung puri, yung studio ng... Hindi ko pa nakita. Uy, nakikita ang ano ko. Dito na ata sila, Mark. Mag-umiyak ka. Wala ako. Dito si John eh. Hindi ko na-explain to kasi English na. Maano na naman ako. Maubusan ako.
O baka hindi sumama si John. Mark, okay, yung line. Ang sarap. Bicol Express. Sarap sa kari-kari. Pero dapat pagkakain ka ng Bicol Express, dapat hindi ka kain ng... Anong tawag nun? Ano? Ang tawag nito? Lain. Kasi Sumali pa magbabagoong kakain ka. Mag-iba yung... Magbabagoong ka, masyado maalat pag mag-ano. Hindi siya, pwede mo na siya kainin. May lesson kayo. So mali itong ginagawa ko, Mark. Tama yan! Dito na lahat eh. Pag mo nalagay ang bagoong, kasi meron na sa Bicol Express eh. Oo nga eh. Parang... Mali yung ginawa ko. Gusto mo ng cracker? Hindi, kaya ko na. Ito ha? Layo. What's in here? The kids are in. Where's our bed? We're West Sleep Coast. on this one. No, no, no. It's up to you. Where should we sleep? You sleep on there. In here? Okay. And you Oh. sleep there? That's what Ah, West Coast. Who's going for West Coast? You are? Yeah, that's West Coast. Ah. How about you? Say, Holly's Port. Port, go, power. no, she did for West Coast. Does she? Guys, kasi yung ano, yung bedsheet ese doon. Tapos sabi daw ni Zach, hindi hihiga si Tito Dan dito kasi ese doon. So nilagyan niya ng ng port power na ball. Football. And we have a pie face. We have a pie Where? Oh, you got pie face? Yes. Oh, nice. Tomorrow, yes. We can do that tomorrow. That is so cool. That's certain. That's We don't, but we can buy a pie. That's fine. he's so Yeah. cute. Yeah. Who's that? That's Zach, isn't it? Yeah, no hair. It's No. TJ. That's me. That's TJ. Thor. Where's Holly? Who's got the big ears? What did you give Uncle Danny? What is it? Oh, necklace. Very nice necklace. Aw, thank you, Zach. Oh, wow. You thank did? You, Zach. You're a legend. Sleep in here. That's going to be probably Lyra. Lyra and Tony. Thank you, Zach. We will sleep in Zach's room and TJ. Guys, dito pa rin ako. Anong oras na? Ano oras na? Puti time na. Let's go. Oh! Ubus. Wala na palang laman. Nasika virus. Nasika virus siya, guys. Hindi na ano kasi kinain ko kasi pumpal yung laman. Ikaw pala kumain niya? Si Ray, sinip-sip yung yung utak. Pili ko maliit yung pot natin. Luto si guys, Lyra ng Ba't di mo sago. pinali kung marami? Para milk tea. Pak. Ano, Day? Isang cup, 10 na, isang cup niyan, 10 yung. As in? Feeling ko, kulang yung ating Kailangan ba talaga maging 10 talaga? O kasi, Bakit mawawala yung tubig? lalapot siya, day. Okay. Feeling ko kasya na to, uy. Yung, Asya na yan, uy. Mawawala ang tubig, Day? Or may tubig pa hindi, matitira? lalapot kasi siya. Okay. Tingin ko yan. Tama na yun. Ano na yun? Sinanguha! Sabihin nila, ninakaw ko itong pera. Hindi, mamumuhunan ka na. Yan ang gawin kang pera. Hindi ako marunong sa mga ganito. Sugal-sugal. May pagitna-gitna. Kanino idea to? Idea na may magsugal na Ako. Pero hindi ko alam na may gitna-gitna pala. So ano na yan? Sabi ni Rex daw, 50 yung gitna. Meron kang tag, 50-50 mo yung piso. Papalit siya ako. Sa daro lang ako. Ate, akin na. Dalawa 50. Hindi kasi meron akong 20. Kaya, oh, yan. Okay. Ayan. Punta na kami, guys. Sige. Ito muna. Ang tagal. Hindi siya marunong magbilang ng Kulang yung binigay niya sa akin. Pinipirahan ako. Tignan mo, 20, 40, 60, 70. Ay, ano, may commission agad. Guys, alam, mahina ako sa math, pero baka niluloko nila ako. 70, 20, 90, o 10 cents pa. Kulang. 10 cents pa po. 10 cents pa? Ano ka po pa? Ano ba yan sila? Oh, ayan, oo, 10 cents. Meron malapit na supermarket. 20, 40, 60, 80. May titignan lang. Wala. Uy, sobra na tuloy. Mark up, mark up. 20, 40, 60, 80, 100, sobra. Oh, sobra. Sabi mo, Guys, inaano ako ha? 50, 50. Ayan. tapos kapag hindi na, para hindi mabigat, sa susunod 10 cents na. Ay, hindi.
10 cents yung dagdag. Dagdag lang. Kasi pag 10 po, gano'n. Parang na tayo masyado. Sige, sige. Okay na tayo? Yung makahit na 2 rounds siya ang kukuha na. Meron na. Cameras everywhere. Hello, people. Hello. Sayang. Doon mo kayo, ano na naman, doon mo kayo, ano Oh, come on, Rice. I wasn't looking. I wasn't looking. Ano, para meron tayong ano, kasi hindi naman tayo pare-pares nag-upload. Guys, tingnan niyo ha. Ay, diyan nga to guys. Are you charging your battery, babe? Sino una? Are you charging your battery? Ikaw mag-deal. Ikaw mag-deal. Dapat ba? 12 sa amin, 13 sa'yo. Hey, nag-hi ko na. Guys, ano na siya guys? Seryoso na 11. Kasi nakuhuna na yan guys. Okay, okay. Nakita niyo pa nila nakita yung ano ko guys. Bam! Guys, naghanda ako. Yan. Sige, go. Yan yung mga ano yung sa galing sa sasakyan ba? Ingat ka po pa. Ayo, ako. Matutong. So, pwede mag-draw? Wala ka kasi. Guys, gabi na guys. Ano, tapos kami maglaro. Ay, hindi pa kami tapos, pero hang! Marami na akong pera. Dito na si Kat. Ayan, hello. Oh, iba siya. May pasayaw. Bakit ka ganyan? Bakit ka ganyan? Nag-drive ka, Day? Driver eh. Alam mo na? Di ba ba ikaw? Di driver ka din yan? Kumano siya sa gilid. Sabi nila! Sa kusina, with Chona and my kids. Luto siya guys ng, not luto. Gagawa siya ng bukong pandan. In English niya yung not luto. Buko. Hindi, kasi hindi daw to luto. Gawa lang. Mix. Mix na. Oo. Mix. Kasi lutuin natin yung jelly. Lutuin ang jelly. Sige, susunog yung jelly. Yan. Jelly. Meron din ganito guys. Jelly fit. Yan, natural fresh frozen coconut jelly. Tapos kain. Huli ka, kumakain ka. Hindi ko lang kumalambot. Lambot ba? Sarap. Sarap. And meron tayong mga dito, seafood para bukas sa birthday ni Holly. So yung kanina guys, wala pa yun. Ito yung sa birthday ni Holly. Hindi yan sa birthday ni Holy Boy. Sa ano to? Wala lang. Regular na araw lang to. Daming lobster. 1, 2, 3, 4, 5. Ay naku guys. Ang lalaki. Meron tayong squid at saka yan. Hello! Isa. Dalawa? Isa, dalawa, tatlo. Ang pani niya. Ang pani niya, Day. Hello guys. Hi guys. Nawawala si Kat nagpadali. Anong luxury bag na meron kayo? Ano daw? LV. Ako, oo, LV. Wala na Ay, kayo SL meron siya. Uy, Teddy Blake din, uy. Yes. Teddy Blake sa akin. Ikaw kung ba? LV. Burberry. Ano ba yung coach ba matatawag siya Michael Kors na luxury o hindi? Hindi. So, LV lang. Prada, di ba? Prada, matatawag ako. Hi guys, wala pang question. Hindi kasi nila alam na mag-question pala dito. Mag-question kayo guys, kasi ang ganda ng mga tanong Guys, ko kanina. nag-Q&A kami. Ang ganda kanina din, no? Ang ganda ng hugot ko pa inyo. Baka humugot pa siya. Dahil alam mo yung mga... Pero hindi ko I love you. Ang layo. Alam mo yung ano na yun? Wait lang, ihi ako. Sige kayo muna, wait lang. Alam mo na yung ano? Yung minsan pag nakakainom ka, lumalabas yung utak mo ba? So ano? Bakit ang gaganda nyo? Jeans. Bakit nakatagilid? Birds of the same feather. Kasi na ano kami na napagod Ganyan ba na lang, wala pa man sila. Iana lang sa nato para alam makaano sila, Jude. Bakit naka-landscape? Sino? Si Dan? Masaktan or makasakit? Masaktan. Na. Kasi kapag nakasakit ka rin ng ibang tao, masasaktan ka pa rin. Though, may mga times na nakakasakit ka, hindi mo napapansin.
Hindi intention. Aww. Hi, mga hi. Lasing na yata. Hindi pa. Hindi. Hindi pa kami lasing. Wala. Totoong usapan to. Hindi, pag Sapang nakasakit ka malupit. ng ibang tao, nasasaktan mo din ang sarili mo at nakakasakit ka ng kapwa mo. Minsan kasi, nasasaktan sila kahit wala ka namang Mga ginagawa. Inday, how masama. you handle jealousy daw? Wala naman. Wala. Ay, it depends on the age at saka ng marriage. Depende. Dati yung bata pa ako guys, sobrang silosa ako. Pero Ngayon ngayon, wala, hindi na. Hindi May na. mga Yes, anak na yes. yun. Dito ka, dito ka, dito ka. Silosa. Dito kayo, kasi mataan naman ako eh, para pwede Sige, mag-ganyan ikaw. tayo. Hindi ako selosa. Ako, tikat dito mamaya. Ganda niyo pong lahat. Thank you. Paggabi, kasi midnight na. Hindi kami taga Cebu lahat. Nakapunta ng Taga Bacolod ako. Simply Race, why are you there? I'm here, Sissy Bells. Why are you there? That, Hi, Sisi. Kapatid ko. ay, hi Rich. Why are you still Ziggs. awake? Ang ano na? Hope to meet you soon. Oo nga, ang late na, ang late na ngayon sa doon. New Zealand. I watch your Grabe. vlogs. Just you, not your sister. Anong oras na po dyan, guys? It's 12:30 ng umaga. Nang iwan o yung nagkulang? Ha? Wala, hindi ko Nang iwan o yung nagkulang? Oo nga, Hello. sino ba? Nagkulang pa. Mas maganda yung nag-iwan na lang. Kasi kapag hindi mo Maganda nag-iwan yung lahat, Guilty ka. Ay, Diyos di ba yung mas maganda yung mag-iwan ka na lang, tapos na. Tapos kesa yung bigyan mo ng kulang. Ito. Sus, ganda- What galing if ko na. mahuli mo si Habi ng paulit-ulit at paulit-ulit mo ring pinatawad? Martir na ba tawag sa akin? Yes. Oo. Yes. Siya yun. Yes. Anong kasalanan niya? Baka lang naman nagkuha Depende, lang ng ano. depende lang sa Pagkain kasalanan. sa fridge. Kinuha mo na naman yung chocolate ko! Alam ko yung mga linyahan yan eh. Ano? Hindi na papakain ng passion mo ang Jonathan. Di ba yun yung kaya ng Catherine? Ay, passion mo na naman. Hindi tayo na papakain ng Kayo na. passion na yan. Ni Hao from Hong Kong. Hello. Ni Hao. Ni hao. What's Ni your- hao, ma. Ganyan yun eh. Ni Ate, hao, Rex, ma. pansinin niyo po ako. Nagmamakaawa pa ako. Hi, Novi. Nagmamakaawa Hello. Ilang Ako, years ayaw na po kayo magkakasama magkaibigan? 1 year One. na. 1 year na. Kasi 1 year Kasi si today. Aliyah, 1 Dito year ba? old. Ay, more than 1 year. More than na, oy. More Ako than 1 lang. More than na kami ni Kat. Oo. Ako 1 lang. Kami more than 1 year. Ang magmahal o ang mahalin? Pwede both. Ang sarap kaya ng feeling. Mas maganda yung ano? Ano ang Mahal. gagawin niyo pag niloko kayo? Wala. End it. Kasi paulit-ulit ang mangyayari yan. May mga pinipiling tao lang na kailangan mo patawan. Di ba, Lodi? Wala, namatay yung ano yung ano mo. Maganda yun. Uy, Hindi na-capture. Mga Inday, sino ang pinakamaingay? Yun ay... I don't know. Kanina pa sila. Pero may sense akong kausap. Where are the hobbies? Tulog. Tulog. Ay, maganda kayo yung masagot ko doon. How do you handle your haters? If meron man, love you po, Ate Reyes. Nakakahawa kasipagan mo. Ano? Ignore them. Ignore. Para hindi ka na lang masaktan. Ano po yung kinakain mo? Siya lang kumakain. Anong kinakain mo? Uy? Doritos na may guacamole tsaka salsa. Please answer po. Age ni Manoy. 37. Sino mabilis umiyak? Place. Ako. Ako din. Ako din. Lahat kami. Pero parang mas... How old are you all? Sige, how old are you all? 31. 30. 27. 37. Napakasaya po siguro sabay-sabay kayo umuwi dito sa Pilipinas. Oo nga, no. One day sana. Sana. Sana one day. Di ba sana? Ano? Sino mas masarap magluto sa inyo? Si Manay at saka si Si Lyra? live. Grabe ka. From And then at saka si Lovely. Hello mga Inday. Always watch. I think it's only Lovely that I didn't follow you. Sorry. I will now. She will now. Okay, sorry. Thank you. Thank Thank you, you, Sky thank you. Isha. I love your friendship. Keep it up mga Inday. Love you. Thank you guys, ha. Kailan niyo balak umuwi sa Pilipinas? Sana next year. Pag may visa na. Oh, maganda siya. Kilig-kilig siya. Mahal ko po kayo. Salamat. Manay. I love Thank you you. po from I love Isa from Saudi Arabia. Wow. Hello, I love you She too. really loves you, Manay. Manay. I love you too. Manay. Sabihin mo nga kay Aisha. Aisha, I love you.